Tapos yun sa mga nagadiante, tracking. Sa kay Vargas. Team Rider, nakapuluhan yung sulat at kay Stanley. Nakapuluhan yung Stanley Farm. Stanley Supply. Supply. Shout to the gym. Nakapuluhan sa Eastern Samar.
Dito na tayo sa Tara Sipocor Bicol area. Bayan Kuti, Mali. Alala ko yung sito. Pitran ko. Maraming Davao, Ulanari. Dito, pabiko dito. 8-3-0 ang dala namin. Kaya may Davao ang partner ko si Permanes. Pagliko namin yan, dalawa kami driver. Pain sa Lubila. Paglusong. Kasi wala na kami namin. Wala na kami hihit sa power steering. Kasi may tagas power steering. Doon lang siya nag-awayan. Kaya na kayo. Hindi ko na naman siya. Kailan ko namin nag-Erika. Doon na ginawa sa shop sa Erika. Ulit pa nang yan. Sa Davao. Yung wala doon sa nag-awayan. Erika. Tigas mo ng tilak. Shit. Power steering eh. Pag-ipo namin dyan, dalawa nila-create, dalawa nila eh. Dalawa niya ako. Wala ulit nun. So, pag tumatakbo, kaya mag-create. Pag yung mabaga lang. Mabaga lang. Takbo mo, mga sumunod lang. Pag-iwas yung kailan mo. Kasi, tayo sa tawag. Ginagawa ko sana.
Lain yung sila orang lawan itu. Boleh lagi orang lawannya. Lagi yang bahkan jika ada aturan lawannya.
Stopover. Mana? Dito area. Walang diesel dyan po ah. Walang diesel? Wala. Dito na tayo. Yan pong mag-share dyan. Mag-share na po tayo ulit. Kasi kasunod nitong magsak, matnog na. Kaya susugon. San Fernando Libmanan. Sige po. CR lang tayo ha. So, ihi ka doon? Ihi ka doon sa baba? Bullshit. Tapos na ang aking tuka. Ako'y matutulog na naman ngayon, may busit. Mamaya pag sigugod na. Kahit si partner ang Saan nga ba? Nakalang ako pero. mamaniho may busit. Bawal lang tayo. May busit. Sabi ko busit. Saan mo na ay maggatas kay siyempre. Magtulog na busit rin. Maggatas lang tayo para bang bata. Pag matutulog, magdidi mo na ng gatas. Sige. Matutulog na tayo mag-ibig. Hindi na tayo kakain ng namin. Maggatas na tayo mag-ibig. Para sa tinapay. Namin busit. Ayun kaya sa Libmanan.